Alright mga paps, kumusta kayo? At ito na naman tayo. So ngayon ang gagawin natin, punas-punas tayo ng engine bay natin kasi tingnan naman natin kasi 2 weeks na yata akong hindi nagpupunas ng engine bay kaya ganun siya. Nalikabok. So ayan, nalikabok siya. Dumi. So yun lang, gagamitin ko panlinis. Ito, wire brush. Ito yung manipis. Tapos isa nitong medyo makapal. Tapos paintbrush. Tapos binuksan ko siya para yung mga hindi ko masyadong abot, pwede kong dukutin ito. Tapos isa pa nitong itim na brush na to, so panglinis din dagdag. Then ito, may degreaser akong ginawa, pero ito yung lalagyan na nabili ko pa sa dati sa Lazada pa. Ayan, so umpisa natin paglilinis. So ayun pala, bago natin umpisahan yung paglilinis, sa mga first time na maglilinis ng engine bay nila, nakuha ko lang din to na tips sa mga kaplip natin. Unang-una kay shoutout kay parang Reggie Cruz. Ayan, so unahin mo yung portion na to. Ito muna, dito muna. So let's say 30 minutes o isang oras, nilinis yung portion na yan. Tapos dito, itong area na to. Tapos kinabukasan, ito naman, yan naman yung part na yan. And then ito naman sa sunod na araw. So hindi mo naman siya kailangang linisin kagad all in one day. So ganun din yung ginawa ko dati, portion by portion, kasi para mas madali. Tapos pinanood ko rin yung vlog ni Chris Bakes. So lagay ko na lang dito yung link para mas may idea kayo kung paano niya ginawa yung engine bay cleaning. So simple lang naman siya, wag niyo lang hindi naman siya ganoon kakomplikado. Linisin yung engine bay natin. So etong engine bay ko dati, ito hindi ganito kulay ito dati, maitim din. Tapos ito yung manifold yun, so ganun lang. So ito ngayon, umpisa natin yung paglilinis. So ayun mga paps, gaya nga na sinabi ko, portion by portion muna yung nililisin natin. So ito yung inuna ko, yan, yung side na to, tapos papunta dito. So ngayon, since na brush na natin to, gagawin naman natin, babanlawan naman natin siya. Kuha lang tayo ng tubig and then spray lang din yung pagbanlaw natin. So teka lang. Alright, so yun mga paps, bali ang ginawa ko, simula dito papunta dito, eto, and then papunta dito. Alright, tapos last na dito naman sa gitna. Eto, napunasan ko na yung yung sa may air filter, tapos sa may manifold, yung intake hose punasan ko na. So yun, isang tips lang din, ingat tayo dun sa mga electricals natin na baka mabasa. Ayun lang, para iwas din, aberya. Ayan. So ito, pagkatapos na ito, ayan, may nakahanda akong liha. Siguro iliha ko ng konti yung valve cover, para medyo kumintad. Yun.
Tapos after nun, punos-punos na lang. Then itutuyuin yung mga medyo basa. Tapos ayun, ready na. Okay na yun. Ganun lang naman, napakadali lang. Medyo ano lang talaga sa una, komplikado sa una kumbaga. Kasi nangyayari niyan, wala ka pang idea kung ano yung unahin mo. So hindi mo pa alam kung paano talin dapat yung unahin sa paglilinis ng engine bay mo. So bali ganun lang, para mas madali yung proseso, portion by portion yung gagawin. Yun lang. So tuloy ko muna yung pagpupunas. So ayun na mga paps, medyo tapos na. Yan na yung itsura ng engine bay ko ngayon. Simula kanina nung madumi pa. So okay na tayo. Okay na, and then ano na lang, bale finishing touch na lang. And then siguro lagyan natin ng pampaganda, pampakintab yung engine bay o yung mga plastic para mas maganda yung presentation. Ayan. So ayan na siya, okay na. So ito na mga paps, yung final touch ng ating engine bay. Ayan. So hindi pa siya ganun ka perfect kumbaga. Ayun. So teka lang, ayusin ko lang ulit. Alright, ito na mga paps. Pakita ko sa inyo. Tapos na yung engine bay natin. So ito na mga paps, tapos na yung engine bay natin. So yun lang yung content natin for today. Bale engine bay cleaning. Ayun, so tips lang sa paglilinis ng engine bay, unahin mo kung alin lang yung abot mo muna, tapos portion by portion. Pwedeng dito muna sa part na to, and then dito sa unahan na to, then papunta doon gamit yung ginawa kong technique. Mula doon papunta dito, paikot hanggang doon sa may battery, and then saka ako tinira tong gitna, intake, tapos itong buong to, yung valve cover, and then followed by yung mga hoses, yun na punas-punas. Yan, so bali kung alin lang talaga yung abot ko, yun yung nilinis ko. Yan, yung hydrovac linis, tapos yung wiper motor, ito, yun siya. Yun lang naman. So ang maganda kasi pag malinis engine bay mo, mas tatagal yung lifespan ng mga wires natin at saka yung mga hoses. Yun lang. Alright guys, we are done cleaning our engine bay. And again guys, maraming salamat sa panonood ng video na to kung natapos mo to. And if you like this video, please give it a thumbs up.
And if you're not yet subscribed to my channel, please consider subscribing and hit the notification bell button para updated ka sa mga videos na i-upload ko dito sa channel natin. Ayun guys, again, maraming salamat sa suporta. Peace. God bless.